Welcome to Buhay Third Mate. In this video, I will show you kung paano mag-maintenance ng fire hydrant sa barko. So bago ang lahat, please like, click the subscribe button and smash that notification bell para kung may mga bago akong upload na videos is ma-notify ka agad. At guys, please watch my other videos and share also sa mga taong gustong matuto about job of a third officer. So guys, wala nang paligoy-ligoy pa. Check this video out! So guys, good morning. So ngayon is mag-maintenance tayo ng mga fire hydrant. So at the moment is nandito na ako ngayon sa station ko. Saan ako mag-maintenance ng fire hydrants natin. So guys, ito mga laging tatandaan kung paano mag-maintenance ng mga hydrant. So first thing first, ano ba yung mga kailangan na gamit? Check natin. Yan, una sa lahat, meron akong grasa o grease. Pangalawa, meron akong flies o long nose. Pangatlo, may stainless steel chain S-hook. So yan, papalitan natin mamaya kung may mga astig na chain hook. So, stupa, cutter, tsaka martilyo. So kung mapapansin nyo guys, yan yung mga gamit ko tuwing nagme-maintenance ako kadalasan. So yan. Summarize ko, grease, long nose, steel skin hook, stupa, cutter, tsaka martilyo. Tsaka huwag kakalimutan ang timba. Ano ba yung mga kailangan tandaan o mga dapat gawin sa pag-maintenance ng fire hydrants? Guys, ayan yung fire hydrants na sinasabi namin. So ano ba yung mga kailangan dapat tandaan o kailangan gawin sa pag-maintenance ng fire hydrants? So, unang-una sa lahat yung overall appearance niya. Ayan, i-check mo kung pinturado, kung talagang konti lang yung mga kalawang. Kung may kalawang man is kailangan katukan or pinturahan. So, ngayon is okay naman siya, kaya good naman siya ngayon. Halos wala namang kalawang yan. So, overall appearance is okay. Ayan. So, kalawa is kailangan kung grasado ba yung spindle ng handle niya o yung sa may valve. So check natin. So yan. So kung makikita mo is nagrasahan naman siya, so okay naman siya. Kailangan kung every time na magme-maintenance ka is kailangan mo grasahan yan. Kailangan pag inikot mo yan is malambot, di matigas. Yung tipong di mo na kailangan ng spanner para mabuksan o maisara. Kaya yung lagi mo tandaan, kailangan yung valve niya is malambot o kahit isang daliri lang nabubuksan ko, diba? So check siya sa valve, yan yung dapat tatandaan. Second is yung hydrant caps. Ayan, so kailangan yung hydrant caps na yan is kailangan mabilis lang rin buksan. Chain hook yan, ha. Ayan, yung hook na to kailangan mo nakatouch dyan para kahit na mabuksan to is hindi mawawala. So ngayon is medyo kalakalawang na tong ano na to, tong chain hook na yan, kaya meron akong extra chain hook para papalitan natin yan. So, stay tuned guys. Papalitan ko yan agad. So, yan guys. Ngayon is pinalitan na natin tong ano na to, chain hook na to. So, makikita mo is stainless siya. Hindi makakalawang yan. Unlike sa luma is nakakalawang siya, diba? So, yan. So, kaya pinalitan na natin ng bago para at least medyo maganda-ganda tignan. Try, kabit na natin dito. Kabit na natin dito mamaya. So, kung mapapansin nyo guys, ayan, nakakabit na natin. So, hindi na siya kalawang ngayon. Unlike sa nakarina is medyo kalawang na. So, yan yung laging tatandaan. Kailangan meron siyang skin hook para kahit buksan mo is hindi mawawala yung hydrant caps niya. So guys, isa pang kailangan dapat tandaan is kung yung cap niya is may grasa. Kasi minsan hindi nagagrasahan yan eh. So, ang purpose nito is para mabilis siyang buksan at isara. So, nakapapansin nyo. Ayan, napapansin nyo yan is may grasa rin, di ba? So pag may grasa yan, malambot, mabilis siyang isara tsaka buksan. At guys, tandaan nyo rin ha, pag namiminturo kayo, huwag nyo pipinturahan dito itong hydrant na to, itong cap na to. Kasi pag napinturahan mo yan is, tapos, kunyari, sara natin ha, dito ka namintura ka dyan. Pag nalagyan ng pintura yan is matitigas, mahirap buksan. Kaya guys, huwag nyo pipinturahan to, itong may mga ginagrasahan na banda, huwag may pinturahan. Summarize natin kung ano yung mga chine-check. Ito yung pinaka-summarize niya. Overall appearance, kailangan medyo maganda tignan, presentable. Pangalawa, yung handle or yung valve is kailangan malambot at grasada yung mga spindle na yan. Oh, malambot yan. Malambot. Pangatlo, itong S-chain hook. Kailangan merong nakasabit na S-chain hook dyan. Kung nakakalawang na is, kailangan palitan. Yung hydrant caps is kailangan mabilis buksan. Oh, yun. Mabilis buksan yan. Oh, di ba? Sobrang bilis. Kaya kailangan grasahan rin talaga itong mga to. So yun lang naman guys yung mga tine-check sa maintenance nito. Hydrants kung may leaking siya, i-check rin ha. Kasi minsan may mga leaking na yun, lalo na pag luma na. Kung may leaking is tawagin si chipmate or magpa-assist sa makina. Kumbaga yung pag gano'n yan, minsan depende kung mamarami kang spare. Kung talagang malakas na yung leaking is, kailangan na palitan mismo yung buong hydrant. Pero kung kunti-kunti lang naman yung leaking is, dalhin sa makina. Tapos yung sinatawag na lapping applyan niya na lapping compound. So yun lang guys, sa mga ibang hydrants is the sake of this video, isa lang yung papakita ko sa inyo. Pero halos lahat ng mga hydrants ganun yung pag-maintenance eh. Kaya I hope guys na may natutunan kayo. Thank you. Thank you for watching guys. So please feel free to comment down below kung may mga gusto kang suggestions o kung may gusto kang mga content na gusto kong gawin. Please feel free. Please, please, please. So guys, please keep safe and God bless you all. Thank you for watching.